Hello, tayo ngayon dito kay Oyong. Tulog si tatay. Tulog si tatay. Sino yan? Sino kasama mo? Sino yung lalaki doon? Sino yung nakatago? Ay, si tatay. Walang ano si tatay? Wala. Kanina umaga. Ay, nagkaroon naman siya ng ano. Kalis pa kahit tulog. Kaya, nag-ano siya ba? Ano naman siya ng... Asamanta? Medyo sa taas? Sa taas. Ay, may bangka siya bago. Ah, talaga? Okay na? May bangka niya. Ah, ginagawa. Ito ginagawa nila. Eh, bakit hindi doon sa... Ito yung bangka na ano nga. Yung sinasagwan. Oo. Wala yung motor? Yung motor nandun sa ano. So, ito bago. Ang laki, sabi ko, bakit ang laki ng bangka niya ginawa eh. Siya lang naman mag-isa dito nagsasagwan. Tapos ang laki. Eh, baka para maraming mailagay na ano ba? Ito yung nasunog ko. Malaki na. Ginantikan. Sunog dito, sunog na. Ah, saan yan naka-ano? Sa dito. Ba't mo hinihila? Madilim kasi ito nasunog. Ito nasunog ah. Ito. Tinanggal kasi nasunog na nga. Ah, ayan yung pumutok. Oo, nasunog na ah. So, walang kuryente. Dito sa taas na amoy na amoy ano. Tara, hindi na magsunog talaga. Ito yung sunog. Hindi ko Nagdikit, ano. oh. O nagdikit talaga siya. Kasi malakas. Malakas kasi yun. Tinanggal yung ano dito. So, Sino hindi ko tutulog? nagagamit Sino to tutulog dito. dito? Si Mama, Papa. Ah, Ayun nila kasi sa baba. Gusto niya sa taas. Para mag-ana-ana. Para hindi marinig yung buang. tutukan. Iso, Ito yung ano dito. yan yung ginanon? ginanon dito. Ah, abot kasi ng bata. Diyan. Tapos, ito, mga sunog din doon. Mga ano, yung sa white. So, Ah, hindi. Maganda na. Buti maganda yung wire mo. Ay, yung ano mo, makapal. yun ang hindi nasunog. Ang hindi nasunog is yung manipis. Oo. Ibinta ko nga. Anong gagawin mo dyan? Ibinta, sunogin. Ibinta. Para, Ay, yung tanso. malay mo, sandaan to. Yung tanso. Dito sa kabila, sinong kwarto dyan? Pinapabangkis ko. Ah, okay. Yan siya na si sister. O, siya itrabihin mo. O, di ba? Hindi ko alam yan. Ikaw may sala niyan, no? Mm. Pamangkin. Uy, bakit may utos? Ah, kinabag ako. Ito sunogin ko, tapos ibenta ko malay mo 1 kilo, so na 400 ako. So, Huh? Pwede yan pang ano, extension. hindi ito maggamit daw. Uy, kuha na yan, nasunog na yan. Sunog na Ah, yan na yan, nasunog na. Ah, okay. Kaya magpalit na. Palitan yan ng mga bago. Pero okay naman na siya daw. Di pa okay. So yung sa baba, okay na yon. Nandito, dapat baguhin lahat ang linya kasi... Oh, I told you, o yung... Di ba? Baguhin lahat ang mga linya, tapos maglagay ng breaker isa sa taas, sa baba, Hiwalay. maglagay din. Hiwalay. At saka sa labas, balitulo na kay yung mga naguan sa tuwa kay dako man nga balay, di na basta-basta ang kuan sa kuryente gyud. Kay daghan na ba itong gamit. Kaya dapat talaga nakahiwalay ang breaker. O dapat daw tulo. Okay, walay na. Pero kung nagkuan o Tulo ang breaker? delikado biya to kay na trip baya pud ang pikas silingan namo dito sa amo nag-trip pud bisag lahi-lahi na ug mga kuan. Ano Lampa. sa trip? Anong trip ma? Trip? Kung may mga kanang kuan mapiktuhan man ang linya tanan. Nawala ba ilang kuryente nila di kung tinani ug di sa amo nawala pud sa pikas wala. Ito ba yung ano ng kuryente niya? Hindi. Oo. Wala kasing breaker diyan eh. Hindi, ito. Ito. Yung known. Sa yung mga kasama. Isa raman may kuhanan ng kuryente doon. Yun, usa ra may pagka ng Kaya linya. kuha ng linya. So nagkadami dito sa amin. Damay. Okay. Yung Oo. ano nila yung kuryente. Oo, kasi dito, papunta doon sa kabila. Buti ko na nga lang. So, paano ibaba na ipapanig? Ano, sa dito? Butangan niya.
nga, saan ibababa? Niya anong giganahan man sa diri himo uguan. Ano niya? Kasi ba't ibabawan eh? Yung, actually, yan na yung susunod ko itatanong sa iyo eh. Paano ngayon ito ibababa? Hindi pwede sa hagdan. So dapat ibaba nila to, di ba ba? Mabigat ba? Bigat to. Malaki kasi. Tatlo na yung bangka ni Papa, dalawa pambot, isa kuan dibugsay. Yung disagwan. Sa buwan niya. Ibaba niya to. Doon. Pinaparentahan ni Papa mo yung ibang ano? Hindi. Ah. Siya anak ko. Binigyan niya yung isa yung disagwan sa kapatid namin na bunso. Para Si Kanto Dalas na mga para mag-ano rin siya, mag-ista sarili niya. Yung isa gamit niya ngayon. Ito din bago. Pagkatlo na to. Bongga. Gamit niya Pag ano nito, doon idadaan sa ano, tapos Diretso. tapon lang. Ba't hindi na kasi diniretso na lang dun sa ano, Mas bakit dito siya nag-ano, dito dapat. Ulan manggo. sa dagat? Pina-check nyo, nagpatawag na kayo ng electrician, okay na lang. Dapat talaga breaker. Okay, baguhin lahat dito sa taas lang. Mm. Ito man yun ang ano, yung may kuryente o dito. Doon, So, pati natanggalon. nandyan. Okay na yan. Pero ito, baguhin yan lahat sa kwarto at sa diyan. So, alam ko sa kung hindi na yun pwede, napinta ko kasi sa iba ng mga kinabang di ba ma? So, dapat ako yung makinabang kasi akin yung Para kuryente. O para bawi-bawi naman konti. Oo, hindi, tsaka yun yung pambili mo ng wire. Kasi uubos ka ng Kaya mga, ilan mo na yan kasi baka ito bibinta mo yung ginoko. siguro uubos ka ng mga 3,000 pesos, 5,000 dyan. Wala, di lang maubos niyang ganyan. Breaker pa. Oo. Hindi pwedeng cord lang, hindi pwedeng wire lang. Ano kasi yung wire na yun? Bili Oh. ko niyang wire na yan is nasa 100 plus yung isang Ilang haba yan. metro. Sabi mo ng, Haba yan. sabi mo ng 30. Maglagay ng ano, magpalit daw ko ng breaker. Dalawa. Kaya nga, Kaya nga. mga 5,000 nga, magkano breaker na siya. Pero mala ko nga siya, ipatangan ko ito lahat para sunugin ko. Tapos ibenta ko sa gang jump kasi malam makal isang kilo ngayon? Ibon. 800. So, Ano? 1 kilo. So, nasa 1.6. 1.6. Oo. So, Isang breaker na yan. Isang breaker na yun. Ano lang breaker na yun, ma? Hindi, Sa 1.6. Nasa 1,000 mahigit ang breaker na ano. So, Gaya nung binili ko sa akin sa tindahan ko. dagdagan mo na lang siya ng 1,000. So, isang ano na. So, wire lang yung kulang. Wire na lang. So, tatanggalin ko yan lahat. Pinta ko na. Sa'yo naman, ibang yun ang pinta. Correct. Itatapon ko to, binili ko to, di ba? So, magagamit pa naman to. Ay, mag-ikot-ikot ka na lang kaya sa mga baybahay. Tapos, pag maghanap ko sa mga Masura ka na lang. Mag-ano siya? Masura na lang ka. Pag maghanap ko ng bahay-bahay, baka makikita ko ng mga ginawang layhayan. Kaya Oo. tanggalin ko. Dito. Pagka madalawang kilo. Lahat ba yan nakakisame na, pati yung loob? Oo. Ila mama lang. Oo. Lahat to yan. Ang ganda ng ilaw nila, ho. Eh, saan kay Bakang? Mm-mm. Ilaw ko. Yung tig, 1.5. Ay, alam pa man ako dito may... Dito pa ako, plywood, pero Plywood. hindi ko pa kayo ano. Bala ko sana, this week or bukas, Ibenta rin. ano ko, kikisami ito. Wala nasunugan Sa'yo, kayo kailan hindi wala. Kasi, Cancel. buo. Mm-mm. Pero ang taas ng Pero kisame pala ko mo, rin sana ha? para okay na yung wire namin kasi kailangan ang halaga may is kuryente. Ibibenta ko sana yung yung plywood Plywood. namin. Kahit 400 lang isa, okay na din. 4.8 hindi. Kaya mo yan, ikaw pa ba? 4 yun, 5. So, 400. Ilan na 5? So, 400. Ibenta ko na yung plywood. Ba mo ibinta ka, sayang ba? Huwag na, ikabit mo na yan dito kasi unti na lang. So, wire lang ibenta ko no. Kaya mo naman yan eh. Huwag ka na maghila ka. Huwag ka na maghila ka. Ano ko? So, wire lang yan ko. Yung ibang bubong din pala may nabutas na. Di, dati kasi pinakita na yan dati. Nasabi ko, yung mga butas-butas sa mga daanan ng pako, lagyan siya ng volcasil. Volcasil. Hindi na, doon lang sabi na nalagyan, tapos dito nga area. Kinulang. Ayun, no? Pag umuulan, Sayang, tumutulo yan dito. sayang maano yung kahoy. Masisira. Sayang.
Tatlo yung tumutulo eh, di dyan. Dapat Ay, no, dalawa. yung mga tulo, lagyan na before mag ano, Tag-ulan. before magbutay ng sami. Tapos ang umakit kasi dati si Papa. So, tinatakot ko ba siya umakit ang bigat-bigat. Ang ba may malaglag. Kaya dito kasi dumadaan na sa... Hala, Dito dumadaan. sus Si Papa dumadaan dito, tapos yung bahay niya ba lulubog. malulubog. Sabi ko, bata lang siguro. Sino pa bata yan? Ano ko? Bigat sila. Oo nga. Ano na, lumubog yan dati. Sabi ko, hindi, ilandaan muna. Nagalala siya kasi Bumagsak. bahay niya. Bumagsak. Bumagsak. Wala eh, lubog na yung bahay ko eh. Kaya bawal mo na siya malagyan, masakaan doon. Kasi bigat-bigat ni Papa, di ba? Sayang. Pwede pa pala ito ng isang kwarto pa to, oh. No? Ito? Ito, isang kwarto to. Pwede. Tapos hallway na lang yun, papunta sa dalawang kwarto. Oh, pwede. Di ba? Pwede pa po na lang. Kasi ito na yung sala, okay na to. Okay, ito na yung sala. Ano ba, dyan ba yung ganun ba? Kwarto? Oo, tapos yan yung hallway. Papasok niya sa dalawa. Okay din ito yung kwarto oh. Okay din ito kwarto to. Hindi, actually yan nga yung pwede maging sali. Oh, Para pwede pag... din sa sala ito. Di ba? Kwarto na lang din diyan. Parang ganun po siya, tapos kwarto na. Kasi pag yun ang kinwarto mo, sikip mo na Tapos yun. hallway na din siya. O tatlo yung kwarto. Nagpapa-bed space ka ba? At least may... Wala ko sana eh. Pag dito kwarto po. Mahihirapan umakyat. Tapos ito yung ano. Visit Diba? ka. Kasi ganun na. Ay, doon ka ba sa pag-away kami? Doon ka sa kwarto sa kabila. Ay! Tapos andito yung nanay at tatay mo sa kabilaan. Ba't ayaw nila sa baba? Magsuntukan kayo. Ba't ayaw nila sa baba kasi? Ha? Ganda-ganda na ng kwarto nila sa baba. Mainit doon. Gusto ko malamig. Hindi si mama at papa mo Ayaw ba? nila. Sa bagay, malakas pa naman sila. Makapag-akit baba pa sila. May insulator ka pala eh, oh. Ibita ko lang sana yan. 22 pag delay ko dito siguro sa tip. Ibita ko yung pag 15. Para maano natin yung 15. Yan ang mga Ano yan? Dito ng glass 15 lang to. Ano yan? 15. Salami... Glass. ito? Oo. Oo, ano. Ito. 15. Tapos yung mga damit dito, okay na dito eh. 20. Hoy. Lahat binenta. Uy, may ibenta to, Lahat sayang. ibenta. Ibenta ko na to. Oh, ibenta mo. Sayang. Hindi, sayang yan. Tapos itong foam kasi hindi nagagamit to eh. Tinatapon lang naman to. Imposibleng hindi ginagamit. 1,000 lang to. Imposibleng hindi ginagamit 1,000 siya ng gigitata, oh. Lapahan, okay na to 1,000. 15, ganun, 15,000. Ano upuan yan? Kaya nga, kung may upuan to siguro 20. Ah, 27 na na nagbili niyan. kahit 15 lang. O, ayan po, baka may gusto pong bumili. Goods pa po itong ano. Yes. Goods pa po itong lamesa ni Oyo. Ano, tibay nga siya. 15K. Makapal to. Uy, makita-away si Mabigat. mama, ibenta yan. Baka po may... Mahal niya yan. Eh, first time daw niya na kayo na og bang Tapos bala ko lamisa. kasi ibenta ko dito yung mga ganito kasi hindi Ito pa, ano pa ibebenta? Oh. Yung sofa ko, kasi kay Beshi to eh, kay Kit Berry to, ibenta ko rin. Manawaga ka, cute. Okay. Ay, Kit Berry, Beshi, sana Ibenta. patawarin mo ako, ibenta ko talaga to kasi hindi mo nagagamit to eh. Yung mga Para sa ganito. kisami namin, Yo, Oy, para maayos yung yung mga kisame. ganito, yung si mama, inshallah na daw ko nung bulan, pero ito meron pa. May bulan. Nakatago pa. hindi nakatago pa pag bulan. Bulan. Sa magkano yung sopa? Ang sofa ko, bili ko dito is 28 eh. So, Sa ano, 12. 12? 12 na lang to. Ano, 12 na lang. Para sa kisame. Para sa kisami tsaka sa grills dyan sa ano. O, kuryente. Ibenta ko na to. Ay, oo, kasi di ba dat plano mo magpa... Ano ba sana ako? Ah, Wala tayong budget, so ibibenta ko. hindi sliding. Hindi. Mas maganda. Kasi sliding kasi yan man, 60 yan. Sliding kasi nagtanong na. 60,000? Ginoo ko. Cool. Ay, nalay, sliding na ba? Angay. Ayaw na mag-sliding kasi baka... Discourage na ako kasi sliding ako. Paano to? O, ano to? Ano to? Kaya sabi ko, diba? I-close na yan. Di ba, Tati? I-close Tinuod. na yan. Maglagay ka Dapat ng- kahuyan na yan. Hindi, paano pag sliding? Hindi ma-appreciate yung sliding dito. Ano yan? Ano kalahating... I-close na nga ni nani mo. Yan, close Kasi yung na. usok yan, di ba? Ay, di man mausok yan. Yung sa abuhan yan eh. Hindi mausok. Eh, bala ko yan, ibigta ko kagad dito eh. Ayaw niya. Ito. Ibigta ko
Kaya dito ko din yan. Ibenta ka na rin daw. Dito ko rin yan. Oh, ibenta mo. Sa gabal. Ano, ito na, baka ihampas pa sa inyo to ng tatay nyo. Ibenta ko na to. May upunan ng tira isa. Yung glass natin, ano, binili ko Ayan ito, din? 1.8. Siguro nasa 800 na lang to. Ibenta ko na rin to 800. Ayan, Busin mo na. lahat pala binibenta na. Wala yung picture ko, ibenta kasi, ano yan? Hindi, pero parang gusto kitang kamustahin dito. May stiff neck ka ba o may beke ka? Ano talaga? So yan, ibenta ko na talaga yan. So sa mga... Ay, ako nag-ayos sa'yo nito. Oh, yun ang ayos niyan. Yung photoshoot Yung na sa sa, photoshoot natin dati. sa Taguig. Ay. Takita ba yun, ma? Basta ganun. Oo. Taray. Parang dibdibang ka dyan, no? Ganda ni Oyong dito. Malakas pa siya niyan, eh. Oh. Wala pa siya sakit. So, yun, So lahat na pala ibibenta, no? lahat ko tayo ibenta kasi yung dress dito sa ano, so sayang kasi. So, Pa-welding. bayad pa. Bili pa. Pero ako okay na sa akin yung ganitong magbabayad pa ako ng tanaw. ano, magbabayad pa ako ng... Huwag mo na i-grills kasi maganda rin yung ganyan kasi open air. Para yung ventilation niya, yung lamig niya. Ayun. Ba't may utang? Ha? Gusto na akong papunta ng shop pero hindi na siguro dali. Ano mapagana? Taas, dapat mataas para hindi abot ng bata. So, taka ko siya dahil taas. Outlet. Oo. Ligtas, tulog. Isa liya po daan. Ano yung kwarto? Kinananay. Actually, nagbuhat ani si Balot. Isang outfit ay ganun dito. Pwede ito na. So pwede pa din, magamit pa din siya, pwede saksakan. Diliin na. Ayun, ano? Palitan mo na din. Ha? Bag una lahat yung para sigurado kasi kuryente yan. Nasulo. Tapos, sa imong suggest, ano may tsadaan ni Juan, mga saka? Sa imo lang, as Ayan yun. Yung pang heavy duty nga. Sakto lang. Ang kwan, ang problema lang. Bato lang sa ilisan ng wire. Kaya yun. So ano yung ilisan ng wire? Unsa nga way mga number? Busi, ganyan. Duplex. So Oh, yan. Bagay gamit ka ni. Ganyan dapat talaga. lahat. O kanan na itong ganito. Ako, ito ilisan ko. Sa ubos, wala na sa ubos. Ito sa ubos. Ang sa ubos, buta na itong breaker nga laik. Ah.